Magrasyang ugto po, pasibayo kaya kayungan. Sana po patuloy pa rin nag-aalab kung ano yung nasimulan natin kaninang umaga. Nabusog ba kayo sa mga sharing ninyo? Yan. At nabusog ba kayo sa pagkain natin? Ayan. Maraming salamat. Grasya. Nano nang susunod, sister? Anong susunod? Yes po, welcome po uli sa ating ikalawang bahagi ng ating Mission Assembly ngayong 2022. Milablab face. Na po, word for the day, milablab. Sana rin po nakatune in pa rin sa atin yung mga iba nating participants sa kanilang kanya-kanyang bahay at parokya. Patuloy na nanonood sa ating live stream ngayong broadcast. Kanina po, earlier, siguro po mga 15 minutes before, Brother Nigel, may pong instructions regarding king kakatang energizer, icebreaker. Napakiramdaman tala po rin kaya katamong Christmas carols. Two-liners mo po ne. Eya po buong kanta. Two-liners from our respective vicariates. This time po, kung sa roll call kanina, nauna po tayo dun sa... Blessed Trinity. Yeah, Blessed Trinity. This time po, magsisimula po tayo sa baba. So, get ready. Virgen de los Remedios Vicariate. Are we ready? Talak-awsan mo na po ling Virgen de los Remedios Vicariate. Vicariate, dito po tayo sa harapan para i-energize ang ating hapon. Dito po tayo. Dito po. VDLR. Kenny, tamo po king harap. Okay. Ring kaya katamo na mo pong ring munta ka rin. VDLR? May gulo tamo pong bagyan eh. Medyo may sayaya po yung kaya katamong hall because of the Christmas carols. May we request all our participants from the Virgen de los Remedios Vicariate to join me in front. Ito po ay patikim na ng mga presentations ninyo sa inyong mga Christmas party per parish, ano? Kaya dito na po tayo. Ayan. Ayan, dito na po. Wow. Ready ng ating VDLR Vicariate. Sinong susunod na maghahanda, sister? Uwapin po, bakanda po Para makasadya ready na. Oo. Susunod po ang ating St. Joseph Vicariate. After po ng VDLR, tatawagin po natin ang St. Joseph Vicariate. Yan, Ken, kang harap. Ate, hindi kayo magkanta. Hindi ka mag-action. Hindi kami magkanta, ka mag-action. Ilan pong kanta? Ilang kanta? Isa lang? Dalawa lang. Dalawang line. Feliz Navidad. Ilang ulit, tita? Feliz Apat na ulit na lang. Pwede sabi na dalalalala. Apat. Apat lang po. Good afternoon po. Medyo mahirap pong isaulo yung aming kanta, kaya makinig po tayo ng mabuti. Ano po? Yes, palakpakan po natin ang VDLR Vicariate. Okay mga bagets, ready na po? Feliz Navidad, la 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 la. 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 Ang hirap po, no? Salamat! Ang galing ng mga ready. Wapin Yan, no? po, parang nagkaroon po ako ng LSS, Father, sa la natin. Sa mga presentation nyo,
kami ni Sister, meron na kami rin presentation sa mga Christmas parties namin, ano? Ayan, sinong susunod natin, Sister? After po ng ating VDLR Vicariate, may we now call on the St. Joseph Vicariate. St. Joseph Vicariate. Oh. Ang susunod po, after St. Joseph, be ready, St. John the Beloved Vicariate. Hello po. Anya rin mi po yung katahimikan. Medyo serious kayo po, serious. Oh, ready na kayo, ready. Ay, sandali, sinong O, yun mo po kumakanta? yung role ko. O, yun mo yung role ko. Okay. O, kitakan ba po? Kitakan ba? Ay, ako ni Kuya, sa magkanta. Okay. Ready ba na? Ready, ready. Ready, ready. Okay. Kasi ganyan po, may dalawang beses. Okay. Dalawang beses. Oh, mag-practice na. Mag-practice na. Okay. Oh, 1, 2, 3. Pasko nga apon, Pasko ngeni, Pasko bukas, kalupaning banwang matas. Ulit. Yes! Okay. Wow! Eh, serious yun. Ayan, Wow na wow ito, Father Justin. unique na unique. Thank you so Thank much, you. St. Joseph Vicariate. May we now call on the members of the St. John the Beloved Vicariate. And then get ready po after the St. John the Beloved, St. John Mary Vianney. Meron po, nandyan pong Holy Spirit. So, Thank you. pananayan tala pong muntakeni kingarap, ring St. John the Beloved. Ayan, thank you. Yung hindi ka karap? Kalam ning Pasko, kalam nga ning Diyos, kalam ning banwa, para king tao. Kalam ning Pasko, ning yato, kalam ning tula, kalam na ning Diyos. Sister, nangilabot ako kasi malapit na ang Advent at malapit na rin ang Simbang Gabi. Yes! Thank you. Thank you so much, St. John the St. John the Beloved. Beloved. This time po, let's call on St. John Mary Vianney. Then, get ready po, Sacred Heart Vicariate after our St. John Mary Vianney. Hello. Hello. Huling po nga akong anak dili akong giwadang kahiding den ka akong pengari. Ready? Oh, let's get a cue. Oh, start na po tayo. Okay, in 5, 4, 3, 2, 1. You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, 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 ho. Merry Christmas. Thank you po. Ayan. Thank you very much po. Thank you. Wow. Thank you, St. John Marie Vianney Vicariate. Kala ko sa akin ah. O, di ba? Ang daming mga Christmas songs. Meron na bang nakuha sa mga... Okay. So, susunod po natin ang Sacred Heart Vicariate.
to be followed by Mary Help of Christians Vicariate, tapos Holy Spirit na po. So Sacred Heart Vicariate, dito na po tayo. So let's welcome the Sacred Heart Vicariate. Yes. Hello. Okay. Good afternoon po. Good afternoon po. Art the herald angels singing, glory to the newborn King. Wow, wow. Wow, Merry Christmas. Jesus. Wow. Thank you very much po. Thank you. Thank you, Sacred Heart Vicariate. Yes. Among, who's next? Susunod po ang Mary Help of Christians Vicariate, to be followed by Holy Spirit Vicariate. Ayan. Welcome po natin ang Mary Help of Christians Vicariate. Migising ibangon, datang iyahing Ginoo, datang yawa, datang ya, datang naing Pasko. Merry Christmas! Merry Christmas Wow. po. Thank you so much po. Kagaling da po yata rin kaya kasama Yan. per Vicariate. Siyempre, halfway ta na po. At siyempre, welcome ta naman pong yeni, ding Holy Spirit Vicariate. Ayan. To be followed by... Ayan, sige po, Kenny po. Ay. Yan. O, meron pa silang entrance performance. To be followed by the ACYM. Hello, mic. Sound check, mic. Okay, ready? 1, 2, 3. Pasko na, nananuko pa. Sa may bahay ang aming bati. Merry Christmas na mawalhati. Thank you, ang mabait ninyo. Thank you. Mama! Chop! Thank you very much po. Thank you very Ayan. much po, Holy Spirit Thank you, Holy Vicariate. Spirit Vicariate. At syempre, meron tayong isiningit, no? Ito po ang ating mga pag-asa ng kinabukasan. Let us all welcome ang ACYM. Palakpakan po natin sila.
Hello. Good afternoon po. Iba't Puking Archdiocesan Commission on Youth Ministry, rain kaya na kang mi pakamalan, mi pagkalaman at mi pasiknanganing kaya katamong Archdiocese. Ing panalangin ko ngening Pasko, sanang kapayapan piral sa aking yato. Nunging balang metong makiramdam king puso, panalangin ko maging totoo. Dakal pong salamat. Thank you very much po ka rin kaya katamong kayanakan. ACYM. Ing tema tamo, yung tema natin, sister, no? Milalablab, pero bala mo, merimlay yung puso ko, pero ing masaleseng parala na, may haplos yung puso tamo. Thank you, ACYM. Yes, Ninong nini po, Tutuki. adwantaya po yung presensyada rin kaya katamong kapatid from the Holy Redeemer Vicariate. Holy Redeemer, Holy Redeemer Vicariate. kaya rin po rin Holy Redeemer, magsadyano po rin San Agustin Vicariate. Yan. Okay po, Holy Redeemer. Boom. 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 Nagiliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Di ba Noche Buena sa gabing ito? At bukas ay araw ng Pasko. Thank you. Thank you po. Wow. Hindi ka nagutom, sister? Oh, may maganda yung entrance nila, Father. Yes, ha? oo. Ngayon Thank po, you, thank you. tawagin po natin ang San Agustin Vicariate. Yes, San Agustin Vicariate. Then po, Holy Family Vicariate, be ready after the San Agustin Vicariate. Please welcome the San Agustin Vicariate. Maya pagat panapon po kaya kayungan. Ini pong kantang ini, mi baitya inyang panauning pandemya. Ing pamagat na, Pasko agiwan tamo. Sinulat niya po ning kaya kaming kura paroko, Father Melo Agustin, at yang megsilbiming Christmas ID inyang 2020. Pakiramdaman niya po. Okay, 1, 2, 3, go. Pasko agiwan tamo, ingkabilyan tamo, basta't abe-abem. Pasko agiwan tamo, ingkabilyan tamo, basta't saup-saup. Nanumang pagdalanan, nung yang kayatwangan, tuluyaing Pasko, tuluyaing Pasko, tuluyaing Pasko. Merry Christmas from Vicariate of St. Augustine of Hippo. Thank you very much po, San Agustin Vicariate, St. Augustine of Hippo Vicariate.
Now po, may we call on the Holy Family Vicariate. Ito pong Christ the King Vicariate, mag-ready na po. So let's all welcome here in front, the Holy Family Vicariate. Hello. Maya pagat panapon po. Metong po kare nga balo mi during the pandemic, ita pong value na ning pamamye, in generosity. At ikataan po balo tamo yung Pasko panahon ning pamamye. At ngayon ni realize po dahil king pandemic, aldol do Pasko. Anya kaya ni po, i-present niya po kaya kayo in kaya kaming kantang pamasko. Ready? 1, 2, 3. Pasko na pun Pasko ngeni, Pasko bukas, kalupaning banwang matas. Itamo yang paninapan, kekatang panagimpan, Pasko nga lang kayang ganan, Pasko nga lang kayang ganan. One family, one vicariate, Holy Family! Wow! Makapahindak ya po yung Holy Family Vicariate. Ngeni po, agkatan mila keni king harap, ring Christ the King Vicariate. And syempre po, last but not the least, be ready, Blessed Trinity Vicariate. So can we call po, ngeni po in Christ the King Vicariate. Yes, with special guest din. Maya po, agat panapon po. Biyamiya po yung kantang pamasko, may libat king Christ the King Vicariate. Emmanuel, Emmanuel, O Diyos, tubusal mi, O Diyos, akayabe mi. Emmanuel, Emmanuel, O Diyos, tubusal mi, O Diyos, akayabe mi. Merry Christmas! Thank you very much po, king kakatamong Christ the King Vicariate. Nga po, Emmanuel. Ngini po, katatalyan, au santala rin kakatamong kapatid, manibatan, king Blessed Trinity Vicariate. Welcome po. Palakpakan tala po. Ba't metong tamong mic? Yan yung pang metong nga microphone. Ay, ni po. Mic test. Mayap, agat panapon po. Balami po kaming mumuna.
Anya ngayon, nervous mi ang gana kaya kami pangataw. Ay di pong kanta mi apining pambansang Christmas Carol na yung pong kabaldugan na talagang maalala mi. Kaya po. 1, 2, 3. Ready? Sing. Pasko ay sumapit, tayo ay mamagsiyawit, ng magagandang hingin, dahil sa Diyos ay pag-ibig, ng si Kristo isilang, ay tatlong haring nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaganong ng tanging alay. Merry Christmas! Blessed Trinity! Thank you po sa inyong lahat. May hindi pa ba natawag? Okay na? Siyempre, akala nyo kayo lang meron. Kami rin ni Sister meron. Sister, nasaan na si Sister? Father, pwede ba mag-solo ko dyan, Oo, Father? sasayaw na lang daw si Sister, habang kakanta ako. Okay, ready tayo? Ready? 5, 6, 7, go. Thank you, ang gagaling ninyo, thank you. Palakpakan po natin ang isa't isa. Ayan, no? So, nawa, na-energize tayo. Mika Rimlaco po, Icebreaker Lareta. Icebreaker na po. Oo, at update lang po tayo as of 10:15 kaninang umaga. 72 parishes po ang represented dito sa atin ngayon, no? Palakpakan po natin. Maraming salamat. At yung attendance natin ay nasa 254, no? Ayan. Salamat po sa ating lahat. At yung pong unang part ng ating reflection kanina, pwede nyo pong ibigay sa ating registration team. Ano po? Yung pong mga outputs ninyo, no? Okay. Maraming salamat po at Mika Rimlata mong bagya, pero tandaan natin, bukas, Christ the King pa at yung susunod na mga linggo, Advent muna. Love you, Apong Rick. Yan, okay. And now po, we go back to our discussion proper. Umupo na ulit tayo, Sister. Oo, kasi oras na po para tawagin natin yung ating second group of panelists. Okay. Siyempre po, muli nating tinatawagan ang ating pakamalan na Arsobispo, Most Reverend Florentino Apong Dong Lavarias. Palakpakan po natin si Among Dong. Welcome ulit, Among. Thank you po, Among Dong. Pananayan tayo pong mukyat yamong. Kakadwa, pangalawa po nating panauhin for this segment. Binansagan po natin siyang Queen of Synod ng Archdiocese. Isa pong lingkod sa Finance Department din ng ating Archdiocese mula sa Santa Monica Parish of Mexico, Pampanga, Tita Bel Katigbak. Welcome po, Tita Bel. Ayan. Isa rin po siya sa mga milalablab 3 days ago pa, 3 nights ago, no? Tita Bel, welcome po. At ang susunod po nating panelist ay Research Director at the University of the Assumption and member din po siya ng ating Archdiocesan Council of the Laity. Palakpakan po natin si Dr. Arnel Sicat. Okay, welcome po, Dr. Sicat. And last but certainly not the least, the President of the Archdiocesan Council of the Laity mula sa Santiago Apostol Parish. Walang iba po kundi si Sir Banjo Serrano. Welcome po, Sir. Ayan, so aalis na tayo. Kompleto na po yung ating pasahero. Welcome pong muli, Apong Dong, Tita Bel, Dr. Arnel, and Sir Banjo. Maya pa oras po kaya kayungan. So before we begin our discussion, reviewin po muna natin ulit ang video na ito. Taong 2021 nang ipagdiwang natin ang ika-500 taon ng pagdating ng Kristyanismo sa ating bansa. Ang paghahanda ng jubileyong ito ay nagsimula noong 2012 na ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP ay naglabas ng isang pastoral exhortation, Live Christ, Share Christ. Mula 2012 hanggang 2020, tayo ay nagkaroon ng iba't ibang tema
tungo sa ating hubileo. Year of Mission to the Nations o Missio Ad Gentes ang dedikasyon para sa 2021. Nakiisa ang Archdiocese of San Fernando sa pagdiriwang ng ating hubileo. Ito rin ang nagsilbing paraan para tayo ay muling magtipon sa isang mission assembly na may 3 bahagi: mayakit, migising, at milablab. Sa ating mission assembly noong 2021, pinili natin ang temang Malatag kang Kanawan, Balayan ang Ipanwanan, na hango sa ating AIPP 5 at sa tema ng Gifted to Give. Ito ay tawag sa ating lahat, mayaman man o mahirap, na magbahagi ng mga regalo na galing sa ating Panginoon. Ngayong taon, sa ating Mission Assembly at sa kasalukuyang nagaganap na Synod on Synodality, tayong lahat ay muling iniimbitahan tulad ng magsimula ang Cruzada de Penitencia y Caridad, kung paano makikita si Kristo sa atin, nasaan man tayo, at anuman ang ating katayuan sa buhay. Tayo ay iniimbitahan hindi lang para magbigay ng lamak, kung hindi para maging lamak para sa iba. Mga regalo para sa mga mahihirap, sa mga napapalayo sa pananampalataya, at hindi na nakakakilala sa Panginoon. Ating tanungin ang ating sarili. Paano ako magiging regalo sa aking kapwa? Thank you po, Sister Antoinette. Thank you, Sister Antoinette, for that wonderful video. So, Sister, ano nga po ulit yung ating question for the Mission Assembly? Simple lamang siya, Among. Agad tayong inaanyayahan na magmisyon. So ang ating tanong ay, paano ako magiging regalo sa aking kapwa? Siguro bago tayo magpunta sa ating mga panelists, sino po yung gustong mag-share dito sa ating napakaganda at simpleng tanong? Paano ako magiging regalo sa aking kapwa bago po ako magturo? Ano? Meron po bang volunteer? Meron? O magtuturo na lamang po ako, ano? Punta tayo dun sa bandang likod. Ayan, no? Si brother, eto. So pakibanggit po ang inyong pangalan at ang inyong parish, no? At sagutin natin yung tanong na yun. Hello po, I am Mr. Jude Samonte Manyo po from the parish of St. Joseph the Worker Parish in Florida Blanca under Reverend Father Modesto Alvin Manalang po and from the Vicariate of the Holy Family po. Paano ako magiging regalo sa aking kapwa? Iko-connect ko na lang po sa Synod on Synodality. Siguro po, makikinig po ako sa ibang tao. Bilang isang guru po, isang trabaho namin is intindihin, alamin, at kung ano yung mga bagay na dapat namin gawin. Isa sa mga bagay na pinaka-importanteng aspeto meron tayo bilang isang tao na kaya nating ibigay ay ang pakikinig po. At ayun yung pinaka-importante po para sa akin. Maraming salamat po. Thank you po. Maraming salamat. Siguro isa pa, no? Dito naman tayo sa bandang harapan. Yung ayaw tumingin sa akin, siya yung aking tatawagin. Sige po, si Sir na lang po. Sa pakisabi po yung pangalan natin and then po parish at pakisagot po yung tanong natin. Ako po ay si Brother Ding San Agustin. Ako po ay ninenervyos. At pinalalapit pa ako sa mga mas magbibigay ng nerbyo sa akin. Magiging regalo ako sa aking kapwa sa pamamagitan ng pagbibigay ko ng serbisyo, ng Christian service. Ito ay makikita sa aking salita at sa aking gawa. Ito po ay aking pinaiiral sa aking pagiging church leader. Ito po ay isang mabigat na responsibilidad. Subalit
ang aking pong isinasa puso ay ang aking tunay na pagseserbisyo sa parokya. At ito po ay aking pinakikita sa aking gawa. Maraming salamat po. Thank you very Thank you po. much po. Si Sir Ding po yun. No? Sa ating pong mga panelists ngayon, ang ganda po talaga ng paanyaya sa atin ng gifted to give. Kayo po, sa anong paraan kayo tinatawag nito na tumugon sa misyon? No pressure po. Yung gusto lang. O sige, yung Queen of Synod na daw. Unang-una, tinatanong ko sarili ko, what is a gift? And what is the greatest gift that God has given me? Kaya, laking pasalamat ko po that I myself am a gift from God. Yung naisip niya na ibahagi din ako sa aking kapwa. No, kasi ang saya-saya pag alam ko yung giver of the gift, napakahalaga. So sabi ko, all the more, I feel so blessed kung ang Panginoon gusto niya ako ang iririgalo sa aking kapwa. So I have felt very special katulad po ninyo. Sister, yung binabalikan ko po yung kantang Persons Are Gifts. Inspiration po sa akin yun. So, because how can I be a gift to others na yung nire-represent ko yung Panginoon na nagbigay sa akin ng regalo. So I need to be Christ incarnate in the world na madadama ng aking kapwa ang pagmamahal ng Diyos. So paano ko po ginagawa yon? Inalay ko po ang the remaining years of my life. Sabi ko sa Panginoon, Lord, for the rest of my life, I want to serve you. Kaya po, I left my career. Also, nag-volunteer po ako kay Apong Dong, whatever services that I could offer to the Archdiocese na gagamitin ang binigay na regalo sa akin ng Diyos, time, talent, treasure. Sabi ko, everything is a gift. Wala po akong inito kung hindi galing sa Diyos. So sabi ko, it's my responsibility to give it to others. So yung serbisyo ko po, katulad po ng pangungulit ko po sa inyo pag humihingi po ng report. And I'm so blessed po, Mongdong. Salamat po sa pinagkatiwala po ninyo sa akin as lay contact person sa Synod on Synodality. I just felt that siguro po, binigay ko po yung best ko, yung panahon ko. Siguro ganun po akong naging regalo for the past year. Saka sa mga maraming taon po na naglingkod ako sa BEC, sa ibang paraan. Yun po. Thank you so much po. Persons are gift. Persons are gift, ano? At napakagandang alalahanin. Sabi nga ni Tita Bel kanina, kung sino yung nagbigay. No? Meron kang regalo, may pambalot, di mo alam kung ano yung nasa loob, pero lagi mong isipin kung sino yung nagbigay sa iyo. Ayan. So sino pa po yung, siguro si Tito Banjo? Yes. Ilang oras ba to? Anyway, siguro yung gift na pwede kong iregalo rin, kung ano yung regalong binigay sa akin ng Diyos. Alam niyo po sa buhay ko, nakikita ko na yung buong buhay ko ay really it's a gift from God. Pumasok ako sa seminaryo, nag-discern ako, maging pare o hindi, maging laiko. Pinili kong maging laiko. And for me, this is a gift. Kaya sa akin, talagang ang pagiging laiko, hindi lang siya optional, kundi talagang it's really my share in the mission, no? Kay Kristo. At ito'y nakaugat sa regalong pinagkaloob sa akin ng Diyos nung ako'y nabinyagan. Na palagi kong naririnig kay Among Dong, no? Na if you try to recall nung tayo nabinyagan, meron tayong pinangako dun eh. To accept Christ, to reject Satan. And I think, yung itang tengwanan na rin ninong ang pompengari ko, at every Easter Sunday, I would also answer that, would always remind me of that gift, of God giving Himself to me as a person. And then, my response should really work on that. Ne? So,
for me, in my own entire life, nakita ko yon sa yugto ng aking buhay. Sa pamilya, paano ko nag-grow, and then kung paano ginagabayan ako ng Panginoon. Kaya ako sa aking participation in the church, I just simply give myself as a lay. Kung ano yung best effort ko, nagiging seryoso rin ako sa aking gawain bilang laiko. Wala akong ilusyon na gagawin yung gawain ng pare, kundi yung gawain ng laiko. At ano yon? Mabuhay ako na naaamoy si Kristo sa aking context. Teacher ako, administrator ako sa isang eskwelahan, which is a non-sectarian, and I am a Catholic. So, kailangan maramdaman nila that I am a Catholic because that's my gift that I accept to God. At ako, yun lang, ayokong gawing komplikado. At sa bawat ginagawa sa simbahan, I just give my best. And that's my gift sa bawat isa. At itong synodality, nakita ko na talagang seryosohin ko ang gift na to, really sa mga taong hindi suki na kasama ko sa simbahan. Na ang tingin ko talaga ay nasa labas ng simbahan. Ang daming pang gusto sabihin, kaya lang, ilang minuto. Yun po yung aking regalo. Hindi ko alam kung naiintindihan mo. Naintindihan po, So, naintindihan. I just give myself as a lay, as banjo, with all my weaknesses, with all my dreams, mga paninap ko, king kasalpantayanan, baka eko man nakwa, pero that's my gift, king Santa Iglesia, and to our God. Thank you. Napakaganda na isabuhay kung saan ka tinawag. Isa kang teacher, isa kang nanay, isa kang kapatid, no? Isa kang EMDC, isa kang CWL. Kung ano ka man, anong profession mo man, isabuhay kung saan ka tinawag ang mga pangako sa binyag. Ayan. So siguro po, pakinggan naman natin si Dr. Arnel. Magandang hapon po sa inyong lahat. No? Actually po, ninenervyos din ako. No? Kahit sanay akong magsalita, pero first time akong sumama sa panel na ganito. No? Pasensya na po. No? Ako po'y isang guro, no? Isang guro na nagtuturo ngayon ng research, no? Before po, nagtuturo din ako ng filosofiya, no? Naging estudyante ko si Father Kenneth, mga 60% na mga pare, na mga bata. Nagko-confess din po ako na ako po'y isang mobile Catholic, no? Pag sinabi mobile Catholic, kung saan yung parokyang nadatnan mo sa Sunday, doon kasi simba. No, I have to confess that. Kaya kanina, saan kaya yung parokya ko dito, no? Saan yung ang tawag doon? Vicariate, no? Tinatanong ko si Sir Banjo, 11 vicariates daw. Saan kaya doon, sabi ko, no? Para sumama ako. No? Nandun po ako eh, no? Kaya sabi po ni Aristotle, you cannot give what you do not have. No? Mag-start po ako doon. Ako po'y nagpapasalamat, alam ninyo, I acknowledge God as the source of gift, the best gift, and that's life. No? Life should be good and all of us should be happy. Ako po, sa totoo lang, I just received the newest gift. Meron na po akong apo. Ang sarap pala ng apo. Masarap pa sa anak. No? Oo. Just last month lang po. No? Every time I look at my apo, I see my face. And every day, I still see my face, no? Hindi ko nakikita yung misis ko yata, no? Okay. Anyway, masaya po ako, no? Sa totoo lang, I have been detaching myself from religious commitment. I have to be honest with you, no? Pero every time that I detach myself, I'm always invited. There's always a call. No? Kasi siguro dahil teacher ako. No? And ngayon po, sa yung gift na sinasabi ko, yung pera sa gift of life na chine-cherish ko, no? The gift of family, no? And the gift of people around us. Kanina po, nakita ko, saya-saya natin, no? When you are with somebody,
you can really experience God's benevolence. No? Yung binigay na buhay. Kasi di tayo pwedeng mabuhay na walang kasama. No? Ano pa? Nag-stop ako dito. Ngayon, meron pa rin po akong may ibigay eh. Ito po yung gift of talent. Na minsan, accident, you will be invited. No? I have been a teacher for 20 years. 30 years na po ko sa academe. And then I was assigned to a position which I hate so much. Alam niyo ano yun? Research. No? Kala nila matalino ako, kaya nagay daw ako doon. No? And I fell in love with research. That's the gift of talent. I learned to love it and I want to share it. So every time that the Archbishop calls me, excited po ako. No? Okay, excited ako. Kaso dami kong trabaho sa university. No? Pero sa Paris, pasensya na kayo, wala mang nakakilala sa akin except my colleagues, yung mga kaklase ko sa seminary. No? Pero definitely po, okay, isa ako sa mga Catholic na masasabi ninyong doing his best, no, to give the best gift. Kasi we can give our own gifts in different ways, no. Isa po ito, no, yung sa research, no. Every time na magko-call yung Archdiocese, minsan po CBCP pa no. So I don't know if I'm just forced to help them, no, because of my expertise. Pero nonetheless, at the end of the day, after the work, I see to it, kasi po nag-start Bishop Pambo, no? Profile of Catholics in Pampanga, kasama ko doon. Assessment of Paris Pastoral Plans in the light of APP4, no? Na-memorize ko na lahat, no? Yung survey sa death penalty, reimposition of death penalty. And yung recent po, ito pong synodality, no? Pinakamasaya ko sa synodality, alam nyo bakit? Kasi first time kaming online meeting lahat eh. Online meeting, no? And we appreciate that kind of solidarity with one another. So, of course, there are so many different ways to serve God. Ako po, minsan, every Saturday, I go to the mountain just to plant a tree. A simple tree. No? Ngayon pala, align sa Laudato Si. No? Wow, sabi ko. Kahit hindi ko alam. No? Okay, sabi ni Sister Marisa yun eh. No? And sometimes we do things out of what? It's a gift coming from us. Sometimes it's not even a material thing eh. No? The gift of presence, the gift of time. Supposedly po ngayong araw na ito, may klase ako sa graduate school. Nabigla ako, afternoon pala yung panel. No? So, I have to what? Give up the graduate school class ko because I have to sacrifice, I have to say yes to to Bishop Dong. No? Kasi mahalaga po yung presensya ko at yung time ko dito ngayon. No? And I am very happy po that we are all here and yung simbahan po kasi, the foundation is the family. Just like the society, the foundation is the family. It always starts with the family. Kaya sa result po ng synodality, napakalaga na our children were heard, no? The youth were heard, the professionals were heard. Nung busy sila po, ginawa kayong paralan. Okay, gawa niya pong online. Somehow, may kapag-answer naman. Of course, sa luwa mo po rin at yung kayong parokyo, ila mong pwedeng mag-serve ka nga pong Ginoo. Mag-serve kami mo po, kaming professionals in our own way. Of course, marakal po, obro, kay kami on our end because we have to make an extra mile. Kasi takal na kay gagawan eh. And then, we have to come up with some initiatives. So, those are some of the gifts which I believe I already shared and I will continue sharing. Dakal po, salamat. Thank you. Maraming salamat po. Siyempre, i-reserve natin yung kay Among Dong mamaya. Sige po, Among Dong. Mamaya po, yung, kasi na-i-intro na rin kanina eh, yung synod, no? Na sinimulan ni brother kanina, isang paraan ng pagbibigay ng sarili, kahit nandyan ka lang.
Kahit makinig ka lang. Just show up, sabi nga, no? Kaya nga, pupunta na tayo dun sa pangalawang video natin for today, pangalawang topic. Let's watch this video. Makiramdam, nakikinig at nakikiramdam. Ito ang tema ng lokal na Sinodo sa Archdiocese ng San Fernando. Ang makiramdam ay salitang Kapampangan na nanunghulugang makinig at makiramdam. Narinig at naramdaman natin ang mga tinig, hindi lamang ng mga aktibo sa simbahan, pati na rin ng mga umalis sa pananampalataya, bata man o matanda. Sa pamamagitan ng makiramdam, napagtanto natin kung sino tayo bilang isang lokal na simbahan, kung ano ang pinakamahalaga at kung ano ang makakatulong sa Archdiocese upang mas maging Synodal Church. Una, sino tayo at ano ang mahalaga? Ang ating mga listening sessions ang nagpaunawa sa atin ng mga ito. Bilang mga taga-Pampanga, napagtanto natin na tayo ay isang lokal na simbahan tapat sa kultura at tradisyon na may maraming libreng naglilingkod sa iba't ibang paraan. Isang simbahan na may napakaraming human resources, ngunit kulang o may limitadong struktura o programa para mabigyan ng pagkakataon ng bawat isa. Ang ilan sa ating mga kabataan at mga profesional ay nagpaparamdam upang mahanap ang kanilang lugar sa simbahan, kung saan maaring ganap na mapakinabangan ang kanilang mga galing o karisma. Atin din narinig na tayo ay isang lokal na simbahan na pangunahing binibigyang kahulugan ng paglilingkod sa Diyos sa loob ng pagsisilbi sa misa lamang. Kulang ng higit ng pakiramdam ng pakikiisa at pakikibahagi sa labas ng misa, kung saan tapat din nating paglingkuran ang lahat ng mga kapatid. Lahat at hindi lamang iilan. Isang simbahan na kailangan maging mas bukas, yung mayakap sa lahat at nagpapadama sa bawat isa ang kanilang pagiging kabilang sa misyon. Mga kagustuhan, pangarap at talihikain. Sa pagtingin sa sarili, nakikita kung sino tayo. Isang archdiocese na nangangarap maging isang pilgrim church of the poor. Isang simbahan na walang iniiwanan, kung saan ipinapadama sa lahat ang pagiging kabilang at pagtanggap at nang maiparanas ang isang simbahang nagmamalasakit, nagmamahal at gumagalang. Isang paraan ang basic ecclesial communities. Isang simbahan na nagbibigay ng mga programang may mabubuting bunga at nagpapanatili ng pag-asa sa ating mga kapatid na kapuspalad, may mga kapansanan, mga bata at mga matatanda. Nais din natin na ang ating mga kapatid ay magkaroon ng mas mahusay at mabisang sistema ng pamamahala ng parokya, kung saan bahagi ang lahat sa pagpaplano ng mga programa at proyektong pastoral. Bigyang kapangyarihan ng mga kabataan upang sila ay maging mas mabubuting Katoliko at mahusay na lider. Patuloy na magbukas ng puso at kaisipan sa pamamagitan ng pakikinig sa lahat at hindi lamang ang mga boses ng mga dati at lagi nang napapakinggan sa loob ng maraming taon. Mga susunod na hakbang. Mahigit 14,800 na tinig mula sa iba't ibang grupo at sektor ang narinig sa ating mga listening sessions. Mga tinig na magagamit natin sa ating mga pagpaplano sa parokya
Archdiocesan Integrated Pastoral Plan at sa mga iba't ibang institusyon ng simbahan. Sa pamamagitan ng makiramdam, mapapalakas pa natin ang 3 pangunahing programa ng Archdiocese. Una, ang pagsusulong ng mga Basic Ecclesial Communities o BEC at ang pagpapalago ng ating debosyon sa Kristong Hari sa pamamagitan ng paglilingkod sa ating kapwa at ang pagpapalalim ng pag-ibig sa kapwa sa pamamagitan ng Cruzada de Penitencia y Caridad ng Virgen de los Remedios at ng Santo Cristo del Perdón y Caridad. Cultural image. Ang Cruzada de Penitencia y Caridad ng Virgen de los Remedios at ng Santo Cristo del Perdón y Caridad ay isa sa mga pinakamagandang halimbawa ng synodality sa ating lokal na simbahan. Ang krusada ay nabuo sa pangunguna noon ni Bishop Cesar Maria Guerrero, kung saan kanyang napansin ang napakalayong agwat ng mga mayayaman at mahihirap at sa paglaganap ng sosyalismo at komunismo. Tayo raw ay relihiyoso, ngunit kulang sa malasakit sa kapwa, ayon sa mabuting obispo. Upang malunasan ito, itinatag ni Bishop Guerrero ang Crusade of Charity and Goodwill na naging Cruzada de Penitencia y Caridad. Ang imahe ng Virgen de los Remedios kasama ang Santo Cristo del Perdón ay bumibisita sa lahat ng parokya at kapilya sa lalawigan. Isa sa mga pangunahing layunin nito ay isabuhay ang pananampalatayang Kristiyano sa pamamagitan ng mga kawang gawa na mas kilala sa lokal bilang lamak. Ang ibig sabihin ng lamak ay regalo, mga alay para sa mga higit na nangangailangan sa parokyang kanilang dinadalaw. At higit sa lahat, ang lamak na dala ng Virgen de los Remedios ay ang kanyang anak na si Jesucristo na ating kaligtasan. Ngayon, ang krusada ay patuloy na tumatawag sa atin upang saksihan si Kristo mula sa isa't isa, saan man tayo naroroon at anuman ang ating kalagayan sa buhay. Maraming salamat po dun sa video na iyon na ni-record para sa atin ni Father Kiko. Thank you po, Among. Ang mga katanungan natin po sa bahaging ito na iniimbitahan tayong pagnilayan ay ang mga sumusunod. Ano ang hindi mo malilimutang karanasan sa synodal journey? No? At pangalawa, ano ang mas ginising sa atin ng sinodong ito? So ito po yung ating dalawang tanong. At muli ibabalik ko po ito kay Tita Bel. Sa inyo pong karanasan. Okay. Isa po sa pinaka-blessing na hindi ko po makakalimutan, itong Synod on Synodality. Yung karanasan po dito. It changed my lifestyle. Binago po ako. Na-realize ko kung sino ang aking companions on the journey. At habang ginagampanan po yung responsibility as the Archdiocesan Lay Contact Person, nabiyayan po ako ng napakalaking grasya to be joining with you. Kayo po. Lahat po kayo na nakasama ko sa, yung makiramdam karing kaya katamo pong kaparokyano, especially the least, the last, and the lost. Hindi ko rin makakalimutan sino yung companions ko on the journey. Yung pong bumuo po ng technical team, committee, na nagbigay din ng inspirasyon at guidance. At
Yung pong paglalakbay mismo, ano ang itinuro nito sa akin? Na nang balikan ko ang aking buhay, marami pala akong companions on the journey, pero marami din naman akong nakalimutan. Marami din akong iniwanan. At minsan yata ako ang naiwan. Yung ganon. Pero, ito pong kaya katama pong tema, makiramdam. Ang laki pong impact nyo sa aking buhay. Una is, ano itong makiramdam? It is to listen with the ears of my heart. No, yung ramdam ko ang nararamdaman ng aking pinapakinggan at dama ko ang kanyang nadadama. Unang-una po na aking, ang nagparamdam sa akin na pinakinggan ko is God Himself talking to me. Through the synod po, yung as we reflect on God's Word, dami ko pong napakinggan sa Kanya na sinesavor ko ang mga to. It gave me, itong synodal experience, a listening heart and a compassionate heart. Yung pong, yung mga napakinggan ko, hindi po naiwan dun sa sesyon ng pakikinig. Bit-bit ko po ang narinig ko sa aking puso. At may ligaga ko po, if I could do something, I will do it. Ganon. So bigyan ko lang po ito ng, yung recent ko lang karanasan, dami kasing karanasan ng pakikinig na umantig sa aking puso, called upon me to do something, to act on it. Sabi ko, yung synod, hindi siya nagtapos dun sa pagsasubmit natin ng ating Archdiocesan Synthesis. Akala ko po noon tapos na. Pero ang panawagan kasi is to continue to become a synodal church, to live in communion, participation, and mission. Paano ko ito ipagpapatuloy? Ano po, ako maligaga. Sabi ko, I want to listen to more people. Lalo na po yung hindi pa namin naabot, yung very limited lang po ang nangyari dun sa ating konsultasyon. Ano? So ito na, very recent lang po, no, Father, nung Thursday lang, sabi ko, kasama ko po sa PPC, nandito si Kuya Paul, and then yung CPC sa isang barangay namin, sabi ko, please bring us to the poorest of the poor in your chapel. O di, nag-BEC muna po kami. We prayed, sabi namin, Lord, where will you lead us? Nilid po kami ni Lord sa isang widow. May nararamdaman siya, nung nakita ko siya, nasa papag lang na yan, tapong ng kalatibale. Kay Bat, api sanay sa luna, api sanay ang atyana. Sabi ko, may nararamdaman po kayo. Sabi niya, hindi ako nakatulog, may nararamdaman ako. And so, sa pakikinig ko po sa kanya, naitanong ko po, kung meron na nakabisita sa kanya sa mga simbahan, sabi niya, this is the first time. Ito ang unahang pagkakataon na nabisita siya ng tiga-simbahan. Kasi sabi ko po, ako yung PPC coordinator, kinatawan po ako ng ating parish priest para na rin po siyang bumisita sa inyo. And sabi ko nga sa kanya, wala po kaming dala sa inyong material na bagay. Nandito lang po kami para kumustahin po kayo. At kung may gusto po kayong ipagdasal namin, magdadasal po tayo. I-pray over po namin kayo kasi may nararamdaman siya. At pagkatapos po yun, nakita ko yung transformation sa kanyang mukha. Kasi yung sumunod na bahay, sumama po siya. Sumama siyang makibisita at makinig. Pagkatapos nung paalis na kami, sabi ko, kumusta na po? Kasi may nararamdaman. Sabi niya, parang gumaan ang pakiramdam ko. Naku, tawang-tuwa po siya. Masaya din naman ako. Hindi naman ako doktor, pero bakit naramdaman niya yon? Na-feel ko, may natad kong kanawan. Kitang Aldo ay ito. So ito po yung gusto kong ipagpatuloy, no? Yung karanasan sa Sinodo, it does not end. Kahit sabi ko, kahit hanggang sa mamatay ako, kahit makaisa lang ako sa isang linggo, marami na siguro ako mapupuntahan. Yun po. Thank you po, Tita Bel. Sabi nga, kung napansin ninyo kanina si Tita Bel, parang may babuhaya naman eh. Yung kanyang zeal, yung kanyang passion sa synod, no? At mararanasan din natin to
kung yung ginawa natin last time, no, ay hindi lang natin siya linabas. Taya mo po linabas. Taya mo po mema nga hanapin. Kundi isabuhay natin patuloy na pakikinig sa ating mga kaparokya at sa ating kapwa. Thank you po, Tita Bel. No? Susunod tayo kay Doc Arnel. Siguro po, bilang researcher at isa sa mga nag-analyze at nag-interpret ng data ng Synod, ano yung hindi mo makakalimutang karanasan or yung findings mo dito sa ating results? Nung na-invite po ako sa committee ng synodality, I was invited as an individual. No, I was not representing our university. No, so ang inisip ko lang po, I will just be a consultant. No, and then because of the meetings po namin, I saw the commitment, the tenacity of the members of the team. No? Of course, through the leadership of our Archbishop. Kasi po, alam ko nung nag-aaral pa ako, nandyan na yung synodality eh. No? Panahon pa ng mga apostles, meron ng synodality. No? And then, the word synodality, it's so technical para sa akin. No? Nung nabasa ko yung mga letters, no? Church letters on synodality. Pero in layman's term, tawag po dito dialogue. No? Dialogue of life. Parang BEC din in action. No? BEC in action. Pero the emphasis po na nakita ko sa brainstorming namin is listening. That's the most important word sa synodality, listening. No? Dahil po masyado akong technical sa lahat ng bagay, including sa mga questions, kasi ako po yung nakikritik sa mga questions at kami yung nag-draft ng mga questions. I was telling myself, masyado ako yata technical dito. And then it was clarified that this undertaking is not a research. So, because of that, I was enlightened. Oo nga, no? This is not research. Yet, we tried our best to come up with a system, no, of analysis, no, system of coming up with questions na kung saan everybody will be involved in the listening session. Bilang isang data analyst po, ito lang yata yung data na inanalyze ko na hindi ako nahirapan. And I was really enjoying looking at the data, no, and analyzing the narratives, particularly po yung online consultation. And then I realized, yung tao po, no, if only we will talk to them and listen to them, yung simbahan po, it will become strong. And it will become the church that Christ has built. No? Actually po, yung role ko po dito is just a mere consultant. No? Yet I was engaged in the analysis of data as if nandun po rin ako. No? Kasi I was listening. No? For every word that they say, kahit na gumagamit po ako ng software, meron akong software sa qualitative research. Ito yung MaxQDA. No? And I invited also one or two, no, of my colleagues. No? And we realized a lot of insights, no, into the data. So, kaya po ngayon, sabi ko nga, I'm very happy to be part of the team. Thank you po. Thank you very much po, Dr. Arnel. In reality po, dito pong research na online consultation, ito rin po yung nag-inspire sa akin personally at na-realize ko kung gaano po kaseryoso yung ating archdiocese na no one is left behind. Pati po yung mga hindi available
sa mga face-to-face consultation, nagkaroon po ng online consultation kasi ayaw po nating may hindi napapakinggan. Gusto po natin lahat isama. No? Sa yugtong ito po naman, gusto naman po nating pakinggan si Sir Banjo. Sir, bilang isang laiko, ano naman po yung nag-alab sa puso ninyo sa karanasan ng Sinodo upang mas higit na tumugon sa misyon? Makagising ko pa po. Tahimik, makagising ko pa po. Yeah. Ay, may na. Makagising ko pa po. Palakpak ko po, layo ko na. Okay. Pasensya na ko po, puri ko, makiramdam kayo. Pakiramdam. Okay. Bali po niyang, siguro keng Archdiocesan Pastoral sa Pastoral Council natin sa Archdiocese, ako'y privilege siguro ako na to represent the voice of the laity, no? At siyempre, ang ating queen of the synodality, siya ang palagi natin kasama. At nung nagpaplano, actually, yung unang planning na ginawa is about 500 years naman. Yung, ang talagang pinaplano namin, ano ang gagawin natin to celebrate 500 years? Ang laiko nun, gumawa na siya, di ba? 5 dalan, king 5 dalan na banwa. At yun, yung una, yung pinakauna nating Bayo Tamiras Keng Milablab, ating series. Itang 5 dalan, makakanya niya dapat. Okay. So anyway, yun ang unang usapin. Tapos biglang dumating, sabi ni Archbishop, synodality. Alam niyo naman po siguro, yung mga kasama kong pare, na ano naman yan? Agad, so, ako bilang laiko, I have to listen. And kailangan ibigay ko yung perspective bilang laiko, hindi bilang pare, di ba? So, I just listen. Ganun naman ang laiko eh. Makikinig. No, ngayon, nung nagpaplano, gumawa na ng group, gumawa ng mga nakita ko si Sister Bell, talagang parang kompre pag nagbigay ng ang daming Kaya ang una kong di makakalimutan, yung struggle to be one, yung communion. Doon pa lang sa planning, at dito nakita ko ang guiding talaga is yung openness. Yung, sabi nga, yung pagiging bukas ang kalooban, bukas sa daloy ng banal na espiritu. Panay ko sabihan ka nga pundong, Piternuanan ni nga pong ginukanyan yan. So, yun, pag ipapadala na sana ni Tita Bell yung questionnaire, tapos biglang magme-react, wag muna. So, hindi matutulog si Tita Bell, talagang gagawin niya. And then, we will ask our Archbishop, mabilis naman. So, hindi ko makakalimutan yung yun. Sa level ng Archdiocese, yung struggle to be one. At least, no? And then sa parish level, galing ako sa Archdiocese, parish level, baka kulelat ang aming parokya. So, nakikinig pala ang aking parish priest, si Among Rao. Sabi niya, Banjo, ikaw na rin sa Archdiocese. Ikaw na ang sa parokya. Makakahindi ka ba, kayong mga laiko, pag sinabi ng parish priest? So, ang una kong ginawang core, hindi active sa simbahan. Mga researcher din. Tapos, mga magaling sa documentation kasi yung unang impression ko sa synodality, we have to really document it. Kaya kailangan magaling ang documentor ka ako. At yun, nung binigay ko sa parish priest ko, sino tong mga to? Mong hindi mga suki yan. Kasi, kung alam nyo yung kontekstong yon, Holy Week. Yata, no? We are preparing Holy Week. Pag inassign ko yan kako sa mga leaders, sasabihin sa akin, ang daming ginagawa. Baka haphazard lang namin gawin. So, nag-isip ako na marami namang lay na pwede talagang itap, pero hindi natatap. So, yun. Again, kailangan naming mag-commune in one set, one mind. Kailangan i-own yung gagawin namin. Makiramdam. Ang gagawin natin, makiramdam. At sino ang pakiramdaman tamo? Not only deng magobra kay pisamban, masing emphasis, detang abe tamo. Nyanyang mag-groupings, nung mag-grupo kami, pag marami yung group na nasa loob ng simbahan, nagre-react na sila. Hindi pa dapat.
nakita ko doon yung in one, no? Yung being commune. And then, yun yung, I would always describe my experience in the parish, itang may papananggap, may papanganap. Nakita ko doon, very busy lahat kami, pero yung karanasan na, sige, pwede kami sa anong ito. Kuminsan gabi, talagang kasi ito lang ang availability ng ating mga respondents, yung mga ganon. So, yung listening sessions natin. So, yun, it's an open, may openness. Kaya ako ang nakita ko talaga, lesson. If we want to be really in one, we have to be open. Open not only to yung kagustuhan natin, kundi talaga yung kagustuhan ng banal na Espiritu na padaluin ang ating lahat ng gawain. And then, after we were able to finalize, di ba, madugutin yung, ito bang mga question na to, hindi ba matutulog ang mga, natin, no? So, talagang kinalibrate namin yung iba doon with our parish priest. May session din kami na kami pinag-usapan namin. Yun, hindi makakalimutan yun. Yung, ito bang tanong na to ay ano ba dito? Tatawain ko si Tita Bel. Tita Bel, pwede ba? Pwede naman, sabi ni Tita Bel. So I would always, yun. Tapos yung aming mga grupo, talagang sila ang gumawa ng scheduling. Ako nagpa-facilitate lang. At yung participation, papasok eh. Ako na-inspire talaga ako sa kasamahan ko, lalo na sa parish. Kasi sa amin, very, kami, structured in terms of finance support eh. Napaka-limited ng binigay na pamirienda. Pag kami kasi, hindi na kami kumukuha sa Ngayon, nakita ng need ng mga namin, dahil ang iniimbitahan namin, hindi naman taong simbahan. Alam niyo yung mga kasamahan ko, pag meron silang session tungkol sa mga magulang, yung hindi active, nagbigay sila ng mga sabon, panlaba. So lumitaw sa participation yung creativity. At yun talagang hindi ko makakalimutan sa karanasang yun. Yung bang lumabas sila sa kanilang mga shell para mag-participate. Not only yung mga taong simbahan na kasali, kundi pati yung yung aming mga participant. At nagbukas sila ng kalooban at lalong-lalo na dami naming na-realize. Halimbawa, meron kaming session na parents ng mga youth workers. Kuminsan ng pandemya, ang youth parang we always demand on them eh. Hindi kami kaming mga senior citizen. So kayong kabataan. Tapos nakita namin, marami pala sa kabataan namin, yung mga active, yun ang nahihirapan sa buhay. At pag umihingi ng contribution, lalo ng mga organization, di ba? Nagbibigay sila with their parents, struggle. I think ang aming parish priest noon, medyo naging emotional siya eh. Dito sa parokya natin, hindi ako nagluluto, ang daming nagbibigay. Hindi ko alam, yung mga nagbibigay, sila rin pala. May mga struggle, no? So, ang dami. And then, yung maging open ka rin, mag-participate ka, kahit may sinasabi sila na hindi ka nag-agree, you just listen. Lalo na nung magka-session sa ibang religion. Talagang, gaganon ka eh. Alam mo lahat yung sinasabi na. You can explain them theologically, philosophically, but you just listen. At pag ikaw ay nakinig, sa iyong pagmumuni-muning nag-iisa, marirealize mo, may sinasabi sila na kailangan kong with all humility tanggapin. Kaya yung participation, nakita ko rin din yung yung kababaan ng loob as a parish worker, as a lay, in order to really bring Christ sa ating mga tao, lalo na yung sa mga nasa laylayan talaga, is to really be humble enough. At sila ay may sinasabi na kailangan pakinggan. And then, ito hanggang ngayon, ang batayan lahat siguro ng mga ginagawa natin ngayon, dahil sa karanasan natin sa synodality, ay yung misyon. Misyon para saan? Para sa sarili ko ba? Para sa simbahan? Para kay Apong Dong? Kundi, namulat tayo sa synodality, yung sinasabi ni Pope Francis that we have to listen Christ in them. And I think,
yung misyon na sinasabi natin, yung misyon na inumpisahan ng ating Panginoon. At ang mga na-realize ko pag binabasa ko ang banal na aklat, si Kristo talaga ay nagmisyon sa mga nasa labas ng kanyang kawan. And I think sana itong naranasan kong ito, maranasan ng community, sana ito palagi ang binabalik-balikan natin pag tayo nadidistort sa mga gawain sa simbahan, sa mga challenges. So kaya itong synodality ito, tinernune ni nga pong Ginoo keng transition na ning pandemic, kay ba't keng transition tamo, keng implementation na ning BEC as a flagship. I think, for me, alang kamalian, that God really prepared us that these 3 flagship will be implemented and we can build the Church of the Poor as long as these experiences dadalantala. May nga rin ako tala asawa ko, potang medyo daratang yung panahon, may kakapagsubok yung relasyon yun. Balik-balikan mo itang panahon na paglolon mo yung asawa mo eh. Nya kanita, masanting itang kasalyo, papalabas mo yung video eh. Potang may papatid na kayo mo, nga palabas kayo itang video. Aliyo mo, nga piglolong ke. Okay? Palabas mo itang kayo, potang kayo may pamakailina kayo mo. Uling itang panahon na ito yung highlight ng relasyon. And I think synodality is one milestone as an archdiocese na pwede tang balikan, ban kanita, isunduta mo ing pamanalakad king Church of the Poor, king Archdiocese. Nakal po salamat. Thank you. Very rich, no? Yung sharing ni Tito Banjo. Sabi nga, pagpatuloy na gawing lifestyle, no? Mayayaring synod, nunigawan tayang lifestyle, king kaya katamong biye. Siguro po, among dong, this is the summary, no? Kung pong susumahin, yan. Kahit hindi pa tapos ang paglalakbay sa synodal journey, ano po yung pinanghahawakan ninyo ngayon na nagbibigay sa inyo ng inspirasyon para ipagpatuloy ang diwa ng synod? Hello. Malam wata kahit thesis defense yan tayo. Thesis defense engineer. Pero masantingin yung question mo ka na ako. Maganda itong question na ito na una para sa akin, kung meron akong gagamitin na isang salita to sum up yung challenge and at the same time gift nitong synodality, it is attitude. Attitude. Gusto kong balikan kanina, yung tinanong paano ako magiging regalo sa aking kapwa. Of course, pag iniisip natin paano tayo nagiging regalo, of course, we focus on ourselves. Pero the attitude that I learned sa synodality ay yung ako'y nagiging regalo, hindi ako nag-iisa. God is always with me. Tulad nung kinanta kanina, Emmanuel, God is with us. That is constant. At yun ang aking pinahawakan. Itong pag-journey ito, yung pahawakan, yung nananatili. Ano yung nananatili? God is with us. Okay? Ang Diyos ay kasama natin. At kapag ako ay tinanong paano ako nagiging regalo sa aking kapwa, binabalikan ko palagi yung sinasabi ko sa mga seminarista nung nasa seminaryo pa ako. Yung at the start, yung orientation, sabi ko sa kanila, isa lang may papangako ko sa inyo. Yun din ang pangako ng Diyos. Matindi yun, di ba? At ano yun? I will be with you. Presence. Presence. At ngayon binabalikan ko yung deeper reflection sa ating karanasan sa nangyari. 500 years, celebration, and then nauwi ang celebration sa takot dahil sa COVID, no? Nauwi doon, no? Yung bang nakakatakot.
Ako rin, dumating din sa aking karanasan noon, paano pupunta ba ako sa mga tao? O stay na lang ako and then tatawagan ko yung mga pare, tinetext. Ano kayang gagawin ko? Dalawang naglalaban. One is, baka makakuha ako ng COVID. Or baka sila naman ang mahawa sa akin. No? Kaya nandun yung pag-aalinlangan, nandun yung takot. But with the coming of this synodality, isang paanyaya ng Panginoon, of course we thank Pope Francis, na yung sinabi niya, sa gitna ng ating karanasan ito, yung takot, may kasama ka. You are not only journeying with your fellow baptized, but the Spirit is there. Kaya kung meron akong pangahawakan dito sa tinatanong mo, Among Justin, sa synodality, bumabalik pa rin ako doon sa aking karanasan o kay maordinahan. Ano yon? Yung Espiritu Santo anointing me. Because pag naordinahan po kami, the Holy Spirit anoints us and God makes us being configured to Christ. Kaya, salamat dito sa karanasan ng synodality. It challenged my attitude. My attitude na sa aking pakikipaglakbay sa inyo, na kuminsan merong nangyayari na ayon sa aking kagustuhan, inaasahan, kuminsan merong hindi, well, my attitude should be, where is God here? Nasaan ang Diyos dito? Kasi palagi nga sinasabi ko, kuminsan when we wake up in the morning, plansado na lahat ang schedule. Di ba? Parang hindi na makapasok ang Diyos. Pag pumapasok siya, tampan may gamat, malyaring bilog. Pero kanina, kung nakikinig kayo kay Sister, nung sinabi niya yung original plan natin para sa 500 years ng faith, may 3 yugto. Mayakit, kaibat, nanuita nga, may gising, then may lablab. But in the process, pumasok ang Espiritu Santo. Naning kaibita mo, may tamban, bayo may lablab. So nakasanting, mag-obraya mo naman kaya betaming Espiritu Santo. Yan panagkat ko po kayo, sundo tayo inindiwa naning synodality. At pasalamat tamo po tayong kikatanggagawan libanin ng Espiritu Santo. Itang iya mo bunga na ng kikatampinlano, pero atin niya namang linto, makakayabi kang kikatamplano. Metong pong challenge kay katamo ng kay potang maguguluta mo, potang aliyo ining plano o ining ka na akong asahan. Pero along the way, lawan tamo naman, nung karinya yung apong ginong, kaya ng kikatanggagawan. Buri kaya susugan, tangamanwa ng apong kikunan din, implement the plan. And while implementing it, let us not forget, kitang kekatang logo na karagulit ang mabilog a color orange. Kahit niya pampakpak. Po. Kabang ating maglakbe at you in spirit. We have to implement the plans. Kabenan iti, kay katamong lawan, no ka rin nga pong gino, kay katang gagawan. Uling nung makyabe nga pong gino, mayaring gagawan tamo ang gaya kay sarili tamo. Potang makona ka ken, potang aluwa na yung PPC, aluwa na yung pari, mabura naman. Ing manatili, makabasi yaketan tune manatili. At yung tune manatili, yapin ni Emmanuel. Emmanuel. Yung apong gino, kaya be tayo. I hope this will continue changing not only my attitude, but also your attitudes. Challenging niya po yun, pakatanda ng tamo. Patsi gagawa kang mayop, takakalingon, pata pong gagawa tang mayop, po.
atin mo naman lulub, timbi sa lungup. At yan, sinabi na nakikata ni Santo Papa. Siyempre, niya may binyag tamo, nirejecta ni ing Maroka Espiritu. Pero niyang nirejecta yan, niya man migmukmuk na kita lele, malungko ya lipo, pili ya lulub yan. Niya sa kailangan, yung kikatamong attitude pa ni, kukutnan, may kukunam, lalawan, no ka rin nga pong gino, kaya ni kakatang gagawan. Bangka nita, hanggang pang busal na ng kalungkutan kayong malilyaring kakatang gagawan. Bangka nita, busal ng kasakitan na kakatang daranasan ng kakatang gagawan, ako ata pa mo rin mag-celebrate at magluto tantid-tad. Bakit? Uling nang kay, kayong kakatang gagawan at tilungkot. Nepo? Atin manasakit ka. Pero makapag-celebrate ka ba pa mo rin? Lalo pa na ng Birhen Maria. Ulitan, daranasan mong kalungkutan, daranasan mong kasakitan, bunga ni kang katapatan, king Espiritu. Nepo? So itapo kakalingwan ita. Nga paminsan-minsan, malyaro kayong agkat. Bishop, agkat da kayo po. Kaya ko pong mangangke kami, PPC na ng parokyang Makanyanana. So kami po kayong Valeri Brother, coordinator. Nagluto kaya puntidtad. Nagdurugo ang aming nga puso. Bakit? Huli pong ining kaya kaming pigunaman, ining masanting, apigkalob na ng Espiritu, akakit niya po, pero kaya po bisa ing kembabo. Tang kembabo na ning kumbento. Yeah. Abayan na kayo pong mag-celebrate. Okay? So as we move, gana-gana, kaya bengan kayong pamaglakbetam. Pero, let us develop that attitude. Panetang lalawan, no ka rin yung Espiritu, kining pamaglakbetam. So, balong summary ito, may-ari gusto niya po. Speechless. Mapin po among Father Salamat po. Justin. Oo. Ingkat mula po rin kaya kaming puso, ne? Pero adwala pong salita ring ekwa kalingwanek. Marakalya po sinabing maka-inspire yapong dong. Mumuna po, peka importante, Emmanuel. Tayo po kakalingwan. Kayan tabe, tayo po ingapong ginu. At ikaladwa, ita pong presensya. Ngini pong oras sa ini, kaya katamo pong kapasalamatan, king presensya, da po rin kaya katamong panelist, ne, bawat meto nga magsalita, nandin, talagang makiramdam, katmula pong reflection. Dr. Arnel, dakal pong salamat. Ma'am Bel, Sir Banjo, and Apong Dong, dakal salamat, dakal kami po bakalan, ikatamungan po bakalan, kimpa magpatuloy. Ne. Father. Yes, at dakal pong salamat. Ngayon po muntata ng pasibayo, ne? Kitang kaduang dake, naniting kaduang part na ning kakatamong program. Dakal pong salamat ka rin panelista mo. Malyarita na pong magbalik ka rin kakatamong. Palakpakan tala pong pasibayo. Opo. Palakwan nyo na kaya. Palakwan tano pampo ulit. Kaya ning kakatamong stage. Thank you po. Ayan, ne? Thank you. At ngayon po, bayo tamo pumunta, pasibayo, ne? Balo yun na po yung gawan tamo, tintamo pong pasibayong sharing, ne po? So starting po kaya rin nanining kaya katamong gawan na pampasiglang bilang, tintamo pong pasibayong sharing, kalupanan din, ne? Same questions, naning milablab king puso mo in the context of the Mission Assembly 2021, Gifted to Give, at kaya benaniti ing synodal journey. Ne po, same group tamo, same area, working break tamo po at magbalik tamo po Kenny, bayo 3:30 para po asadya tamo yung sarili tamo king kapag masosyan king banal amisa and for some other reminders. Ne? Pero bayo po yung sablat, alakad tampo. Opo. Ayan. Dapat po amang muntatamo ka rin kaya katamong sharing, amabiyeng mabie. Oo, bayo tampo munta. Ne? Siyempre po, atinyap meron daw pong apat, no? Apat na hakbang ang pagmimisyon, ne? May apat na hakbang ang pagmimisyon. Ano yung apat na hakbang na yon? Una, siyempre, kailangan natin na naka-ready yung ating paa na itaas natin, no? Itaas natin.
Etaya po pag-umpisa, nung etaya itas, inkyakatamong bitis. Ne? Yun yung first step natin. Itaas ang ating paa. Pangalawang step natin, Takbang tapo. takbang tamo, yung first step. Kadwa, potang tinastane, takbang tamo. Ne? Paharap. Siyempre, ta naman pwedeng takbang paurong. Ne? Takbang tamo, paharap. Second step. Ating katlo tamo, siyempre, pat siya makatakbang ta na paharap. Magumpisa ta na, yabe tala rin gamat tamo. Ne? Ayan, miyabe na rin gamat. Elimu bitis, pati gamat. At katataw yan, siyempre, kaniti, makatanguta na king mission. Eh? So review tala po, nanula po kasi retang steps. 4 na hakbang sa pagmimisyon. Step 1, itaas ang paa. Step 2, hakbang paharap. Step 3, isama ang mga kamay. At yung pang-4, tatango tayo. Ano? Okay. Sige po, okay tayo? So gagawin natin ngayon yung 4 na hakbang sa pagmimisyon with music. Okay? No? Re-reviewin natin ulit. Ano yung first step? Taas ng paa. Second step, hakbang paharap. Third step, isama ang kamay. At panghuli, tumango sa misyon. So technical team, ready na po tayo? Ayan, no? Yun yung hakbang. Huwag nyo pong kakalimutan din yun, no? Pagka meron kayong mga gatherings, pwede po nating isama yan. Okay, ready na po? Ready tayo? Lalagyan na natin ng music. Play the music, DJ. Yan, ano na yung ating music. Saglit lang po, ha? Hindi pa tayo makatakbang. Okay. Teka lang po. Sige po, kakanta na lang tayo, no? So ano po yung step natin? Okay na, okay na? Okay. Saglit lang po, tignan natin kung tama yung song. Okay. Okay, palakpakan po natin ang bawat isa. No? Thank you. Ayan, so maraming salamat po at ngayon pwede na po tayong pumunta sa ating mga groups at idadala na lang yung ating mga merienda sa ating mga rooms, no? Sa ating mga group sharing. Pwede po nating i-approach ang ating mga SACOP staff para po i-assist tayo sa ating mga venue. Same, no, Father? So magbalik po tayo dito bago 3:30 para po maihanda natin ang ating sarili sa ating pagdiriwang ng banal na misa. Okay, no? So yung pong ating question, kagaya lang din po nung kanina, no? Ano yung nag-alab sa ating puso at ano yung resolution na gagawin natin in the context of the Milablab 2021, Mission Assembly 2021 Gifted to Give and the Synodal Journey. Ano po? Paano ako magiging regalo sa aking kapwa? No? Ano yung resolution? Ito po yung mga guide questions natin. Ano ang hindi mo malilimutan na karanasan sa Synodal Journey? At anong mas ginising sa atin ng Sinodong ito? Okay po? Ang goal po natin ay resolution. Resolution, ano yung ating mga hakbang na gagawin na nagising sa atin noong ating pinagdiwang ang Mission Assembly 2021 at ang Synodal Journey. Okay po? Ayan, thank you. Maraming salamat po.